Hi guys! I'm back! So today's video, mag-a-unbox ako ng order ko galing sa Pinas. So, let's do this! So nag-order ako ng belt from Miss SammyJ. So ano to? Pang small ng ng waist training belt. Ganun ba 'yun? Ganun ba ang tawag nun, guys? Kasi trending to sa Pinas. Tapos nakita ko to sa TikTok ni Miss SammyJ, ang sexy niya, sobra. So nag-order ako. Pina-order ko siya sa sa supplier ko na si Sir Arnel. Shout out kay Sir Arnel. Thank you po, sir. Yeah. Doon po ako sa kanya nag-order ng binibenta kong beauty products dito sa Malta. So, sinabi ko sa kanya na, sir, pwede akong pa-order ng yung belt ni SammyJ. So, ayun. Dumating na today. So, i-open na natin, guys. Tara, excited na ako. Kasi after kong mga anak, medyo malaki yung tiyan ko. Tapos, may talaga ako, may belly fats ever since hindi pa ako nanganak, kahit hindi pa ako nabuntis, meron talaga akong belly fats, ganun. So ayan, ito siya. Power belt by Miss SammyJ. And I think this is the 5th edition. And sabi nga dito, limited edition. So ito yung latest. So, hirap ang Tagalog. Bisaya na ta. So, ni siya. Wow. So, sabi dito, Power Belt by Miss SammyJ. Comfortable to wear, high quality material, high compress force. So, sana mawala yung bilbil at tiyan ko na malaki after panganak. But I think kailangan mo rin mag-exercise. So, ang size nito is small. Ito try ko. I hope. Okay. Tapos, hand wash lang siya. So, hindi siya pwedeng yeah. For sure. Hindi ko alam paano gamitin to. Sandali. Kailangan kong tignan ata sa TikTok. Hindi ko alam paano to. I think, ito siya, guys. I think to. Kailangan ko unahin ata. Ito try natin, guys. Yan na. Dali, tatayo tayo, ha. Tayo. Dito kasi ako sa dito ako sa sala. Okay, sorry. So ayan, tignan niyo. Yan. Malaki ng makikita mo talaga yung bilbil ko. Dali, natin. Dito na tayo. Para may space. Yan. May pa ako. So, ayan. Eto. Ang bilbil ko. So, ito try natin. Char arte. Arte much. So, i-try nato siya. Saan pagsulog? I think unahon ni siya. Kaya nasa sulod. So, anak. Wow. Naglibog ako, guys. So, unahon nato ni siya. Alas mo lang gipalit. Uy, maano siya. Oh, so, I think diri dapit una. Wow. Ala. Kada lagi siya mo kuan gid siya oy kanang mo. Masil gid nimo nga mo tuck in bitaw.
Mani yung mga sexy na yung ane. My God! Oh my God, I can't wait! The sexy na yung ane. Diyos ko Lord, sana all. Then ka siya. So, ano gid siya? Ano gid bilbil, isulod yun. Ano ginato para ma-train yun siya nga mo gamay din mag-sit up pud ta dapat o mag exercise, mag-walking, mag-walking, mag-exercise, o dapat, kung tutoy na, nataas, o dapat, healthy diet. So, na siya. Wow. Hello, i-feel gid ako siya. Mo pa rin siya ang first layer, ha? Feeling gid ako nga na, gid akong bilbil, kanang ano gid siya, tawag na natak-in gid siya, kanang itong basin mo, gid siya, ma-train gid siya, nga magkamay, 24 gid atong hawak, Diyos ko Lord, taba. Ginawa pa ko, guys. Kuyapan ta, ha? Kapag guys siya, guys. So, mo siya ang first, diba? So, duha ka buo kay takin. Tapos, nice kayo siya. Kay after kanina sa dayon siya, ibutang. So, maano gid siya, tawagan ninyo. O, kani ata, una. Kaysa, naglibog na ko. O, kani di ay. Kani siya. So, kani siya, mupilit na sa din siya diri. Kaya naman siya pilit. So, pilit na sa siya diri. So, pagid siya, ayo. Grabe. Bura di na ka ginawa. Halo, ma-feel yun na ako. Guys, kabugamay na gina kong tiyan. Hala, nara siya. Kaysa, kaya pa, masa tayo. Kaya po makaginawa no? Kaya basin, halo, basin di na ta ginawa niya. Okay, murag siya gikuan, guys. Murag basin makuyapan ko, ha? Kaysa, nakulbaan ko. Pili na ako, di ko ginawa. Dahil sabi, dili lang sa nato siguro siya dumo to kayo. Oh my God. Makulbaan mo ko, wala pa gina kong bana. Dili ito as gawas. Kuyapan ka lang tahan. Dili tungod sa kapiyote. Kaysa. Wala lang siguro na akong tiyan. Mura siya, gikuan siya doon. Ito siya gayo, guys. Ano siya, guys? Awan ninyo, guys. Kaysa lang. Kulbaan mo ko, kay mura gid siya. Mura siya, sexy kay guys. Pero, doon mo kaya siya. Normal lang Good SammyJ, normal na din siya. Kaysa. First time na ako. Mura lagi siya giduot, gidoy. Mura na, kuan akong tiyan. Makaginawa pa mo siya. Taon na pa man. Kaysa, mura giduot, gid kay siya. Basit. Murag makaginawa pa ko, guys. So, muna siya, ang giingon, Tagalog tayo. So, sinabi doon sa TikTok na ang recommendation niya is 10 hours nga. So, 10 hours, kung maginani, murag imutiyan, bitaw, murag siya, naiga-post yun dire, nga ang mga fats, murag siya push good siya, ginuukot, tanawa, gali akong hawak, tapos akong fats diri sa taas, isa lang. Alam mo, gamay, gede siya, pero ang tanawa, ang fats nandiri, gisulod, kailangan ikuan. So, muna siya, guys, naman ninyo, taysa, kay ngit-ngit, kaya sa, pag i-post lagi ang akong taysa, so, muna siya, guys. Ay, Diyos ko, Lord. So, muna siya, guys. Sexy. Sexy siya. Makaanana siya dire. So, ito po. Pero mawala siya imong kabako. Kaya ka nang murag straight body kid ka. Kaya murag ang belt maintain imong posture. So, hopefully, mugamay nga itong hawak, mawala itong tiyan, nga dakong tiyan. So, maura to siya, guys. Thank you for watching, and please do support by subscribing my channel and by sharing my video and following my page. Salamat talaga, guys. Sige na. Kaya ano pa ko sa akong mga baligya.
Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, bye-bye.